Okay. Hindi yan. Sorry. Sa guard. Okay. Sige. Oo nga. Sige. Ano yan? Salamat, Romel, ha? Salamat. Salamat. Ayan mga chong, napakaganda. Maganda ang ano dito sa service center na to, mga chong. Maganda ang service nila dito. Okay mga chong, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa ating PMS 32,000 kilometers. At dito tayo nagpa-PMS for the first time sa Mitsubishi Jabez Molino Boulevard, Molino, Bacoor, Cavite. Maraming salamat, shoutout kay Warranty Officer Romel sa pag-assist niya sa atin. Napakagalang. Shoutout sa'yo, mabuhay ka. Maraming salamat sa lahat. Ride safe.